Hello guys, for today's video, hulaan nyo kung anong gagawin ko. Meron ako dito, syempre alam nyo kung ano to, condensed milk, diba? At saka, ayan yung condensed milk ko. Inimti ko dyan. And of course, guys, I have this. Magmumukbang tayo ng avocado. So, kakain tayo ng avocado. Oh, ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap ng avocado. Gusto ko yung gusto ko yung nababalatan. So, hanap tayo ng nababalatan. Paborito ko kasi ito eh. Sobrang paborito ko ito. So, since ayan. So, ito yung ginagawa ko sa avocado. Ayan, gusto ko itong binabalatan lang siya. Tapos, kinakain. Sa dati, yung ginagawa namin, i-dip lang namin siya sa brown sugar. So, ngayon, since mayaman na tayo, condensed milk na. O, diba? Iba na talaga pang mayaman. Condensed milk na. Charot. So, ang gagawin natin ngayon ay syempre, kakain na tayo. Ganito. Oh, yeah! Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap, guys. Promise. Ayan. Yummy. Ang sarap. Dati kasi dinidip lang namin sa brown sugar to. So ngayon, condensed milk na. Talaga namang sobrang sarap. May buto yung avocado. Ang liit ng buto. Sarap, guys. Promise.